Hi guys and welcome back sa ating channel, and for today's video ang topic natin ay all about servers. Okay, so, kung ano ang isang server. So what is a server? So let's first define what is a server. So a server is a dedicated computer that provides services to client computers. So basically ang isang server ay isang machine na dedicated na kung ano yung role niya as a server, yun lang ang pwede niyang gawin. And yun lang yung kaya niyang iserve. Okay? So, ngayon, ang server can be a web server, a database server, an email server, or a host server running virtual machines. I-explain ko yung iba dito, but I'm not going to go deep dive in virtual machines kasi panibagong video yun. Okay? So, can a simple desktop computer be a server? So question yan. Kasi 'di ba? Kung ang server ay isang computer na kaya mag-serve sa ibang computer, why not a desktop computer, 'di ba? Pwede ba 'yun? Ang answer is a yes and a no. So 'di ba nakakaloko yung sagot ko? Yes and a no, but I will explain why, okay? So isang desktop computer, kung natatandaan niyo yung explanation between a peer-to-peer connection. So, sa peer-to-peer, pwedeng ang isang computer, pwedeng mag-share ng files, etc. to another computer just by connecting them to each other, kahit through LAN. And then, lalagyan lang natin sila ng parehas na IP address range, and then they can communicate with one another kaagad, kahit walang network device, diba? So, server na ba siya? Not quite. Pwede siya mag-serve sa isang computer, pero hindi yung tinatawag na server. So, paano kung yung isang device na yun is kumonek sa isang switch and then merong mga tatlong computer na kumonek sa kanya? This is possible, magkikita pa rin sila and kaya nilang makita yung files nitong desktop computer na to. The problem is, yung speed dito ng desktop computer, masyado siyang ma-overwhelmed. Ayun. Masyado siya ma-overwhelmed kasi maraming nakakonect sa kanya, maraming kinokontak siya, and then, at the same time, pag ang desktop computer, hindi naman yan nilagay lang dyan eh. Of course, may gumagamit ng desktop computer, diba? Unlike sa server, nakalagay lang siya sa isang server room, pero wala talagang gumagamit ng server na yon. Pero, itong desktop computer, for sure, may gumagamit ng tao dyan, so may experience niya yung slowed down. And most probably, baka pati itong mga clients na ito may experience din yung slowed down. So, posible siyang maging server pero not for a large number of computer clients and hindi siya advisable. So, let's see bakit. Okay? So, tingnan natin yung difference bakit hindi pwede. So, ngayon, i-define natin kung ano yung specs ng isang server against a normal PC. So, umpisa natin sa operating system. Ang server ay dinidefine na isang server hindi by kung ano yung itsura ng machine. Dahil ba mas malaki siya? Dahil ba mas maliit to? Hindi. Nadidefine ng isang server dahil sa kanyang roles. Okay? So, ano yan yung mga roles na yun na may explain ko sa inyo. Pero ito rin yung buong software or hardware at the same time para makabuo ng isang server. Ang operating system niya should be running Windows Server, a Linux server, or a Mac OS X server. Okay? So, pwede rin natin itong install sa isang normal computer, but then again, yung kanyang mga hardware capabilities ng isang totoong server is hindi mamamatch ng isang desktop computer. So, ang CPU niya is hindi siya Intel Core i7, i5, hindi ganun na tawag. Ang tawag sa kanya, Intel Xeon. Okay? Pag AMD naman, meron din si AMD for servers. Ito yung AMD Epic. So, sa RAM ni server, it can support up to 32 gigabytes of RAM or more. Actually, meron din mas mababa. Pero, ang sinasabi ko lang dito, ang RAM ni server, kaya niya 32 gigs pataas. Bakit? Kasi mas maraming slot ng RAM ang server, unlike sa desktop. Sa hard disk, meron siyang tinatawag na RAID feature. Ano ba yung RAID feature? It means redundant array of inexpensive disk.
Kung mapapansin nyo, yung mga hard disk ng mga servers, nakikita nyo sa labas, diba? Kasi pwede nyo silang kunin kaagad. Just in case magkaroon ng problema yung sa hard disk, pwede nyo siyang tanggalin. So, just a brief explanation, what is a RAID feature? Ito yung ginagamit ng mga server, RAID 0, RAID 1, RAID 5, and RAID 10. So, yung mga difference ng mga RAID na yun is iba-iba. Pero hindi ko explain yung dito kasi medyo mahaba. So, basically, ang ibig lang sabihin nun is kapag merong nag-fail na isang hard disk, magra-run pa rin ang server normally. Parang walang nangyayari. And then, lahat ng, depende sa RAID ha. Depende sa RAID. Merong feature doon na pwedeng lahat ng files, kaya niyang i-replicate in all the disk. And then, just in case na merong masirang isang disk, hindi basta-basta mawawala yung file. It's just that nakasave din siya sa ibang disk and pwede niyong palitan yung disk mismo. And then pag napalitan niyo na, magre-rebuild lang siya and then ikakopy niya ulit lahat ng features and lahat ng specs and lahat ng data doon sa panibagong disk. O diba? Ganda yun. So again, that's the hard disk. For power supply, it has redundant power supply. So, ang server, hindi lang siya mayroong isang power supply, marami siyang power supply. Pwedeng dalawa ang power supply niya. Okay? And then, unlike dito sa desktop, so punta tayo dito sa desktop, ang OS niya is Windows OS, or Linux OS, or Mac OS. Dito kasi sa Windows server, ito, meron tong tinatawag na features. Sa loob ng Windows OS naman, walang ganon. So, sa Windows OS na server, meron siyang features, dito wala. So, sa CPU niya, yun, sinabi ko na ang ginagamit ng mga desktop, Intel Core i7, i5, i3, and then sa AMD, ang ginagamit naman nila is yung Ryzen. For the RAM, it can support from 4 GB to 32 GB of RAM. Ito yung mainstream na typical na ginagamit ng desktop or laptop. Ito yung range ng kanilang mga RAM. So, 32 sobrang laki na doon, diba? Hard disk does not have RAID feature, of course. Kasi ang hard disk natin is pwede lang 2, 3, pero hindi natin pwedeng gayahin yung RAID feature ng isang server. Okay? And then, power supply has only one power supply. And then, pag nasira yung power supply, you have to replace it. So, nakita nyo ang difference nila. So, mas powerful talaga ang specs ng server at yung OS and software ng server. So, mas ideal na gumamit ng dedicated server imbis na gamitin mo yung desktop, right? And then, ito rin naman talaga yung ginagamit sa mga offices and sa mga big companies katulad nila Google, Facebook. Meron silang maraming servers and nandun yun sa data center. Okay? So, ito yung types of servers. Meron tayong tinatawag na tower. Meron ding rack mount servers. Ito, yung pahiga. Kasi, kaya yan ganyan kasi kinakabit yan sa mga ganito, sa rack. Kaya rack mount servers. Yan. Ito yung maraming servers, so, tapos kinabit lang nila. Marami yan. Sobrang dami. So, di ba usually ganito ang itsura ng data center? So, yun. So, let's go now to the roles of a server. So, meron akong 9 roles na pwedeng explain sa inyo. And ito yung usual na ginagamit. Una, yung domain controller. Ang domain controller responds to authentication requests and verifies user on the computer network. Usually, sa domain controller, meron yung tinatawag na Active Directory, kung narinig nyo na yun, and Azure Active Directory. Ito yung cloud-based na Active Directory ni Microsoft. Okay? So, dito sa domain controller, usually nandito yung computer name, yung username and password ng user, and yung IP address, and kung saang department, and more information about the user and the computer. Okay? Ito yung ginagamit sa loob. Ito yung domain controller. Actually, yung domain controller, ini-install siya sa feature dito sa Windows. So, mas i-explain ko yung side ng Windows server, guys, kasi yun yung alam ko. Di ako masyadong nag-handle ng Linux server o Mac OS X server. Pero usually, Windows Server 2019 pababa ang ginagamit ng mga companies.
So, gumagamit sila ng Active Directory or Azure Active Directory. Yung para makita nila. And for security purposes, yung mga users lang na naka-enroll sa Active Directory ang pwedeng kumonect sa network nila. Okay? So, yun yung domain controllers. Next is the DHCP servers. Provides an internet protocol host with its IP address. Okay, so sa DHCP server, ito rin yung isang feature sa isang Windows server. Mini-install siya sa feature, and then ang gagawin niya pag DHCP server na siya, pwede siyang magbigay ng IP address sa mga client or computer clients na nakakonect dun sa domain nila. Next is the DNS servers. Ito yung provides the local mapping of fully qualified domain names to the IP address. So usually, kapag yung client computer niyo, for example, sa isang company, kung gusto nyo i-connect sa network na isang company, kailangan nyo siyang i-join. Pupunta kayo sa properties ng computer and i-join yung computer mismo sa loob ng domain controller. So, itatype nyo doon yung IP address ng DNS server. And after nyo matype yon is mangingi nyo ng credentials, ng user code and password ng administrator para mag-join siya sa domain controller or sa domain ng company. So, ganun yun. So, next, file server. Provides a central location to store all your business files so that multiple users can easily work with the same documents. Okay, so, minsan, merong mga companies na meron silang file server. Existing pa rin naman to. Merong isang dedicated na file server and then lahat ng files ng company dito nakalagay. Tapos nakagroup lang siya according to department kunyari. And then lahat, for example, lahat ng HR dito sa folder na to makapag-edit, add, or store their data sa loob ng HR documents para group siya, diba? And then at the same time, hindi siya nakasave sa per PC. Nakasave siya sa file server. And then yung file server, may capability siya na mag-backup siya itself, mag-replicate, or mag-backup sa cloud para hindi lahat ng PC pinabackup, diba? So, at the same time, meron ding security features yun kasi, kunyari, HR folder, HR lang makakita. Sales lang makakita, and so on. And then, print servers. I'm not sure if meron pang ganito, pero previously sa mga trabawan ko may print servers, ang ginagawa lang nito is lahat ng printers is nakakonect or naka-install dun sa printer na yon. Sa server na yon. And yung computer, for example, mag-add ka ng printer, instead na i-download mo yung driver or i-install mo sa PC mo, pupunta ka na lang dun sa print server, tatawagin mo na lang siya, and then andun na yung printer, i-right click mo na lang, connect to printer, mag-i-install na siya sa sarili niya, and then pwede na mag-print yung device mo dun sa printer kahit malayo or kahit nasan pa yung printer. The next, we have web servers. So, ito yung madalas. Diba? This is a computer software underlying hardware that accepts requests by HTTP, the network protocol created to distribute web content, or its secure variants, HTTPS. So, masyadong maraming mga jargon words dito. Pero anyway, yung web server is nagpo-provide lang ng web services. For example, pupunta kayo ng Google, of course, ang tinatawag nyo is yung web server ni Google. Pupunta kayo ng Facebook or YouTube, yun ang tinatawag nyo, web server. So, lahat ng Google, YouTube, Facebook, merong web server. Okay? Marami sila niyan, bilang isa. Mail servers. A mail server or email server is a computer system that sends and receives emails. In many cases, web server and mail servers are combined in a single machine. So, pag mga maliliit na companies, pwede nyo nang i-combine ang web server at ang mail server. For example, meron kayong website. Yung company, may company website. Tapos, meron din kayong email. Yung email nyo, kunyari wala sa cloud. Nasa loob ng data center ng office nyo. Pwede rin dito. Pero dapat, mas malaking capacity ang kailangan ng server nyo. Mas mataas sa feature kasi pag maraming kumonect yun sa server at hindi niya kinaya yung load, babagsak yung server or baka masira, diba? So, yun.
Next is the application server. It's a server that hosts applications, of course. So, for example, in-house systems na kinreate ng mga developers nyo, and meron kayong sariling application na ginagamit, hindi kayo bumili sa labas. So, pwede nilang i-install dito sa application server, and then at the same time, kaya nang i-access ng mga users sa company. Next is the database server. Of course, pag may application, merong database. Minsan, pag medyo maliit lang yung company, application and database server magkasama yan sa isang server. Pero kung mas ideal kasi na magkahiwalay sila. Hiwalay ang application sa database. Pero at the same time, iba yung ginagawa ng server na yun, diba? So, database server is a server which uses database applications that provides database services to other computer programs or to computers as defined by the client or the server model. So, yun nga. Of course, lahat ng application may database. So, kailangan nating may database server kung in-house din ang system natin. So, dito na-store lahat ng database, lahat ng transaction, and dito nakukuha lahat ng information sa data. Okay? So, next. So, for example, meron ako example dito, email server. So, sa email server, for example, meron akong email server na nagro-run sa Windows Server 2019. And meron siyang Exchange. Exchange is Outlook. Sa client, nakikita nila Outlook. Pero pag tinignan mo yan dito sa server, ang tawag nila Exchange. Okay? So, ngayon kasi, madalas yung mga companies, nasa cloud na yung mga Exchange servers nila. Hindi na sila nag-i-install sa sariling sariling company or data center. Imbes, kumukuha na lang sila ng Microsoft 365. And from there, in-access na nila yung Outlook nila. Yeah. So, in this model, kung meron kayong server na nag-run sa Windows and you have Exchange, so pwede na kayo mag-Outlook. Next is the web server. So, itong web server na to runs in Debian or Linux. Linux Debian. And then, meron siyang cPanel, kunyari, and then WordPress. So, for example, website ng company. So, kung meron kayo nito, and dito yung mga software na ginamit niya, you can check on, and you can have your own web server. I think that's it. Okay? So, I hope na naintindihan nyo kung what is a server. Actually, basic pa lang to. Hindi pa ito yung pinaka deep dive on what is a server. Kasi medyo malaki siya. Malaki yung kailangan nating i-explain about servers. Pero ito basically yung kailangan nyo malaman kung anong isang server. And yun lang. Sana naintindihan nyo guys. And see you again next video.